Testing ng computer box ng Lancer, 4G15 engine, o tawag namin dito is model ng GLI. Ang code ng ECU ay 7303. So ito yung ECU tester ko. Bali, simulate nito yung wiring ng kotse. Ito yung mga fuel injectors. Akala ng computer nasa kotse siya. So makita rin nagpa-firing mga injectors. Monitor ko using Hantec oscilloscope. USB connection ito, 8 channel, pero 4 channel lang muna ginagamit ko. Ito yung PC power supply converted ko, 500 watts. Bali, dito siya nakakabit sa laptop na to. Merong 4 na probe sa mga linya ng fuel injector. Similar yan doon sa wiring na yan. So i-test natin kung bakit yung engine nito sa umaga namamatay. Maandar pero sobrang bagal ng andar na makina. Yung charging ng baterya humihina, kaya namamatay yung makina. So tignan natin kung bakit. Ang duda ko sa fuel injector, baka hindi complete ang firing, hindi tama. So on ko to, may firing fuel injector. Buhay yung computer, nagpa-fire ng fuel injector. Pero kung titingnan mo rito, may mga, ito yung injector number 1, ganon, may mga 1, 2, 3, 4 yan. May mga bungi-bungi, misfiring yan. So pause natin, zoom natin, 100 millisecond. So ito, naka-post na yan. Ito yung firing, mali, 1, dapat 3, nawala yung 3, meron yung 4, yung 2 meron, 1, walang 3, ito yung 3, 4 meron, 2 meron. So yung firing dito sa area to, sa slot na to, walang firing yung number 3, injector number 3, walang gasolina yung isang cylinder. Ganun din may iba. Ito, nawawala yung injector number 1, walang fuel nilagay sa makina, sa engine, kaya hindi rin kompleto yung gasolina, hihina yung engine. Ganyan pag-detect sa computer. So wag sanang ito ang sira, yung processor wala akong ipapalit. Okay.